video, welcome to my today's video. Ito nga pala ba guys, yung robot vacuum mop. So hindi mo na siya kailangan bantayan, hayaan mo lang siya kusa na siyang tatakbo. Bump robot kasi nagbabump siya guys, tapos doon siya iikot. Pwede mo na siya i-connect sa iyong wifi and then maglagay ka ng map, doon siya susunod siya doon sa map na ginawa mo kung saan mo siya gusto palinisan. Paglinis. So, ang high-tech naman guys, no? So, available to guys. Ayun. Tapos, yung nalagay yung mga basura na nakuha doon sa, so diba? Galing. So, kung gusto nyo guys, available to sa akin. Vacuum robot mop. So, for more unboxing, this video.
到新环境，开始全新清洁工作。检测到新环境，开始全新清洁工作。
So, thank you nga pala for watching and don't forget to subscribe to my channel and hit mo na yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga items na i-upload ko dito, unboxing. So, sa dyan!